Ah, yan lagi ang dinidikit nila eh. Pagka Chinese si Duterte, Chinese Duterte, Chinese Duterte. Ngayon nga may pautot na naman si Mark Model sa Manila eh. <laughs> Meron na naman bagong vlog si Model of Manila, naka-title niya. Bakit ang tahimik ni BP Sara Duterte sa sigalot sa China? <laughs> sa West Philippines. Mark Models of Manila. Sino ho ba ang nag a architecture ng foreign policy natin? 'Di ba presidente? Ano ho ba ang trabaho ng isang vice president? Palitan lamang ang presidente pagka hindi na ho, hindi na makapag-function ng isang presidente. Yun ho ang punto doon. Ang pangit naman na magbibida-bida si Bipi Sara. <laughs> napaka-malicious. Pasensya ka na, Marka, I love you so much. Magkapi naman tayo minsan. Pero napaka-malicious ng title mo. Bakit B.C. parang something like this eh. Bakit B.C. si... Hindi, si, hindi. Bakit in, walang sinasabi. Bakit ang tahimik ni Bipi Sara Duterte sa issue ng WPS dahil ba busy siya sa pagdidefend kay Kibuloy? Yan po ba ang script ninyo? Hindi, yan po ba yung script ninyo? Ang tangan ng gumawa ng script niya, kung ang script niyo, basagin na natin kagad. Ano yung script? Ah, alam mo ang pro... Ito nga eh. Naalala ko sinabi ito, kinuwento ata ito ni ano ni pa I'm not sure kung si Panelo si Roque nagsabi nito ha. Nung panahon ni PRRD, pinagbawalan niya ang lahat ng kanyang uh, secretary na magbigay ng opinion pagdating sa foreign policy ng gobyerno. Sinabi niya ako lang ang magsasalita pagdating sa foreign policy ng gobyerno. Kahit nga ako si Teddy Luxin, na sekretaryo niya sa DFA, pinagbawalan niya. Kasi nga, ang foreign policy, napakasensitibong bagay niyan. Dapat marami kang alam dyan, malalim ang kaalaman mo. Hindi pa pwedeng iba ang sinasabi ng presidente na siya ang chief architect pagdating mo sa foreign policy. Tapos iba sinasabi nito. Yan na nga ang nagiging problema ng Pilipinas eh. Ang problema ng Pilipinas, iba sinasabi ni Gibo, iba sinasabi ng DFA, lahat humihirit sila kanya-kanya. Tapos, merong vlogger na sasabihin, bakit ang tahimik mo, Bipi Sara Duterte? <laughs> eh, sinuho ba ang presidente? Di ba si Marcos? Eh, kung gawin yung presidente si Bipi Sara Duterte. Sige, sige, sige. Pababain niyo yung presidente niyo. Gawin nating presidente si VP si Sara Duterte Tapos we will demand statement from her Kasama nyo ako What kind of stupidity is that? People of the house <laughs> oh, Ang dami tuloy nagsasabi O oh, ganyan lahat ng script nila Ay, Alam yung scripted eh Ang tanga nung gumawa niyang script na yan gusto niyo ng madaldal na vice president? Okay lang kayo. Nasanay kayo kay Lenny Robredo na madaldal? Gusto niyo gayahin ni BP Sara Duterte na hindi naman niya papel yun? Ang tanga naman eh. Sorry ah, pero ang tanga-tanga niyo talaga. Ano gusto niyo? Magsa Halimbawa, may sariling opinion si BP Sara Duterte. Kukontahin niya yung presidente niyo? How stupid are you? Wala na, na-demonetize na itong ano ko. Na Naintindihan nyo ba ibig ko sabihin? Ano gusto nyo kontrahen? Nga yung presidente? Eh, sino ba dapat na nagsasalita? Di ba yung presidente? Anak kayo ng wewe, oh. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para labihan ka. Pagka napanood nyo yung mga mga vlogger na nagsasabi niyan, pwede ba konting pabor naman, oh? Magsalita naman kayo, sabihin nyo, ang bobo nyo naman. Sino ba ang presidente natin? This is a stupid argument. Bakit nyo gustong pagsalitain yung alam mo, dapat nga magsalita eh, yung talagang presidente natin. O, oh, eto, foreign policy namin. Yung iba, tumahimik na. Ha? Lintik kayo, ang dami nating uh, sinasabi. Ano to? Sabi nila, di bali ng bobo basta may pera daw. Gusto nila ng unitae ha? Pero sila mismo ang nagpapa nang gugulo doon sa dalawa. E bu, eto, matuwa nga kayo, very supportive yung vice president na yan eh. Yung mga DDS, inis na inis na eh. Hindi, sa totoo lang ha. Yung mga di, tunay na DDS, inis na inis na dahil somehow eh, bakit sinusuportahan pa daw ni BP Sara Duterte etong si Marcos eh. Tapos kayo, na dapat matuwa nga kayo kasi ang bait-bait ni BP Sara Duterte kay Pangulong Marcos, Kesa na natutuwa kayo, gusto nyo kontrahin. For the sake of your... Munti ka ko na naman masabi yung packing, eh? For the sake of your script. Eh, di ba? Hindi e, ba kayo nahihiya niyan? Gusto nyo kumontra sa si inyo yung vice president? Kita mo nga tayo tahimik ng vice president, nagtatrabaho kayo. Eh, bakit di nagsasalita siya? Sino yung ano sino yung vlogger na kamukha ni Ungga? Natataranta na yung mga tanso vlogger sa War on Drugs ni Mayor Baste. Eh umalis kasi sila sa dabaw <laughs> Alam mo, itong mga galit na galit kay ano ha, kay Mayor Baste dahil sinabi niya yung uh, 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 war on drugs tapos may binanggit pa siya papatayin ko kayo ganon. Alam nyo, hindi naman kay taga Dabaw eh. Ba't ba nang problema nyo? Eh di lumayas kayo sa Dabaw kung taga kayo at ayaw nyong matigok. Alam mo, itong mga mga ensimada vlogger, lumipat kayo sa Maynila. Ay, hindi. I mean, Metro Manila, not Maynila, ah. Pero pwede din. Malapit sa Malacanang. Gusto nyo. Lumipat kayo doon. Doon na lang kayo maghasik ng lagim nyo.